88.1 FM, Radyo Pangasinan, E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Okay, PM Sabin Malila, Tatang Tanagagik. Siyempre, Kolop Cantabayo, amigo yo, RJ Jimenez at your service always. Kanya Daspeto Technical, Engineer Nexon Dakal, Tansi Engineer Fragile Kayabyab. Siyempre, sa kalupkod sayan na programa, kaperom nagsiya partner ko, Leon Elorde Castro Jr. Saya Oscar Head na balay na Binmalay. Tana siyempre Oscar President dadaluyag na Pangasinan. At medyo busy ni si partner ko. Ano Kian? Hanggat na gano yan, nakabatan tayo. Akila da saya impangi kawil da kinan ang kainan Mayor Lando Malanta from Training Center.
paunladitan da say tanay da say Heritage Park. Siyempre, antistan niya pawil di man da Heritage Park. At wala ni misa ditan da say training center. Diyala si partner ko. May kumusta tayo, partner? Good morning. Partner, good morning at sana ay dumaringal ta sa programa tan PM Binmala doon ang taray lugay. Masantos na mabi kapusan na natan at siyempre ay may sampudlay payakar talaki na former Mayor Lando Malanta ta sumpalay misa katulata so ipawila di man heritage winner gawon da so last night tul sa Labi tanabwas so may tulor da oras alas 9 alas 10 di mamalat sa may kulay may heritage park may gaway dumalanta family partner Ajay. Yeah, so what ni da say training center partner siput labad itan papawil da say heritage. On partner na natanawal lapaway kargada sa aming karo at aking kami na mobilize kami na sa kami suwalan front undalang kami dat baywag papawil di manad Heritage Park partner Ajay. On tababi ga umpawil sa may dinalan sa may unaan niya yung pangyakarditan anto partner. So partner Ajay. so kumusta necrological services karoman so paray nan salita partner. Marakamat so ginawa neurological tagaway viewing may amin ato lima dya aray barangay aray amin nila barangay official sa pira kanayo kumpare nakalato kalabyan tanagawa sa chronological dayo at oras sa alas 7 una ng salita si Magtraling Coryo representing the senior citizens of Binmalitan sa kriya matalik ton kaibigan na kumparit ni kato na imbag iraman so agawa tong nagbilay to tan na jada impanggawa to at alang nang tayo ra may kambungan to yung ginawa at bali na Binmali partner. Jada impan si administrator Franco, si former Mayor Enzo Cerezo, si Vice Mayor Maminta, si natin Vice Mayor ng Councilor Jose Carrera, si Sir Bots Merera, tana aramay arum iraya salita samput si Mayor Pet Merera. So syempre may last respect kwanda partner panunot da sara may legacy pangiterton panangaro ditan da say bale na Binmalay partner. On partner kato na natanan na may last farewell tayo sabi mo siyempre untal labat sa bilaya siyempre pinaistita ng bilaya di pawil timod na bilay kato na pero siguro agawan tuwad na do serbisyo to alor bata dyan pamilya nag-inyong serbisyo to dyan bali na Binmalay partner Ajay. So lamayan niya san labi anton oras may paipawaydad tanod chapel tapiano ikargala huling hantungan anton oras partner. Nabuhat sa alas 9 partner Ajay. Alas 9. Okay. So para da sara may kabaluyan at tanso schedule na buwas sa partner. Tandaan na siyempre may last night timat kaya ba tayong mayor na inulabi na kami demand saray arong opisyales siyempre last farewell yan mula nalingwanan tayo so saya pakanang nang mangbalat aga nalingwanan nila may ginawa to yung pangkamungan at bali na Binmalay partner Ajay. On. Okay. So with that partner at paunlakila say Heritage Park at antabayanan tayo so isabiyod man na partner paano wala ray gabay day meter niya mensahe nayari sikara na iritamat partner. Siguro partner nayari na po siguro partner nabuwas la. Okay. Tuntat sa amin tulo tanata kasi wala kami dalan mambiyahe ipawil tayo so kinanarod mayor na bali na Binmalay palabas sa 3-term mayor na sa kinamali wa vice mayor at bali na Binmalay atam dumaya mulop si
former Mayor Lando Malantano kay Batuka walang bitawan. Kalang tatulo si Pami Maong yan tatuloy makatulong at balay katuloy susuportan to partner Ajay. Lugan niya mansasalita ka na na-imagine ko may masayang mukha ni Mayor Lanta. Kainistan yan ay Tamlaman, no? Panlusab, at nasabihan tayo, tamlaman, imisimi sa naynay yes. si Sir Lanlabat, tamlang ano man niya may nga sungot to, ang balat, ulit-ulit ito tantada, ng 2 months, so maunga ginawa to, sama niya, inuman to, inuman mo, kanan mo, Yes, ang ipilihan to, hakbayan to, ang gasipan to, hanggang pirmahan to, pabuningan to ka, pirmahan to tan, so kakarawan mo, partner Ajay. Yes, antaktan ta sa experience ko matnan sa man at napasaklatan highway bukor to may abong to di mapagli na kapukukan di ba? Sangka bandag mo may abong to. Karmola, lakaladman na open, welcome nan si katoy Mayor Mat na bali na binmalay. Oo na partner Ajay kato na saya di ba ka talabat partner Ajay at sara may parang bilay ng pa Sir Lana Dumalanta, former mayor, akaibak adoy taon, sa kaya kumpare, sa kaya kuyak panggo, dan sa kaya manang advice siya, yasaya panangaro to, no kay batuka ang napumbalot sa imbanan, kay batuka ang gagapigan. Nalingo ka, bilin to ka. Dahil natin baba ka, nalingo ka, pinagkatasakswa ka ulay. Pero sinakitan na ka, iyo po ang ganda. Yes. At ang sulabay ko si Panarakinan Sir Lanya kung nalingwaran at namabiga kay Bangmatan hanggang sulan may kay Bang Usamantan Partner Ajay. Okay. Masakit man sa loob ng mga kakapinmaling ngunit lahat yan ay may gustong paraan ng ating Panginoon. Tapos na ang obligasyon ng dating former mayor na kahit wala na siya sa kanyang peso bilang public, nandun pa rin siya na tumutulong sa pagsiservisyo sa ating bayan, Partner Ajay. Oo, dahil may kasabihan nga na wala na yung katawang tao mo, yung legasiya, yung pagtulong mo, mananatili sa puso't damdamin ng yung mga kababayan. Ganun yun, partner. Tama ka dyan, Partner Ajay. Okay, so partner, pero business as usual, di ba? Yes, business usual. Natamon na, medyo wala rin imbitasyon sa kata, darumira na pasan na sa senior citizen, no 9 nabuha sa ino 9, Partner Ajay, inimbita ng nasaray senior citizen Lingayen, may tarang na tura siguro ulit iputanda wala ba daya natapad no paano so gagawin na OSCA then bali na binmalitan antiplano na OSCA nentiron Pangasinan, Partner Ajay. Ngunta, siyempre, ang tadamat. So, sa may talindag mo, partner, na posisyon mo, pangkamungan na saray senior, kanyan gabay dan nakabata ni rata niya, moves mo, antak, saya suporta talagang na iterdad sa rata niya kurang. Ta, siyempre, pangkamungan na saray senior, partner, siyempre, gaun suportad tanoy. Sa kaya katungtong ko, saya bali na Santo Tomas, na bali na bali talapod ba medyo parehas may agaw da siguro wala sa kaya medyo iskiputa no June 24 imbitan lang na saya barangay si bali na Bani so siguro tawag ang mo ng provincial government na no antinated na mulagya tulong at sikata sa ililibor-libor ta at sa aray bakbalay paano ni Bagata so saray proyekto ng pangabungan na saray senior Jad Luyag na Pangasinan, Partner Ajay. Marakaptan na partner na naliliber mo laray binalibalay to share your yung bright ideas partner. Siyempre sa sakay ni partner ay may legacy tayo as a public servant ibigay natin yung tama na ayuda, tama na pangalaga para may legacy din tayo nung tayo naging presidente ng buong lalawigan ng Pangasinan.
bilang Oscar partner RJ. Ano ba yan? May term limit yan? Every year nagpapalit? Hindi partner RJ, actually 3 years. 3 years. Ngunit may paraan pa rin na you can be extended through the mayor sa pagdahitesya ng mayor din yung sa Pangasinan ay every 3 years partner RJ. Every 3 years. Oo, kasi kaya ko natanong partner para magkaroon ng ample time, mahabang panahon para yung mga pinaglalaban mo magkaroon ng continuity at katuparan partner. Oo, kaya natanong ko yung oo. Parang nawawala-wala ka Hello partner. partner RJ. Ano ba? Moving ka kaya medyo nawawala. Pero partner RJ, siguro during our term siguro we'll do everything para makamtan natin ang tamang pag-aruga sa ating mga senior. Hindi may iwan sa atin sa syudad partner RJ. Oo, okay. At siguro hindi naman tayo madidisturb sa ating mga adhikain sa mga nangyayari sa national partner. Alam mo na, yung mga issue ngayon talagang tinututukan ng taong bayan. Sa atin naman partner RJ, ang ating buting mayor sinasabi niya, trabaho muna, mamaya na yung politika. Dahil may bandasyon tayo na magtrabaho muna. Kung sila ay namumulitika, bayaan natin sila. Yan ang kanilang karapatan. Ngunit isipin nila na sila rin ay mga public servant. Dapat gampanan muna natin ang ating sinimulaang mga karapat-dapat na inaasahan ng ating mamamayan sa ating mga tungkulin bilang public servant ng bayan. At saka hindi naman siya yung nagre-react diyan sa mga lumalabas na balita tungkol sa politikaan sa bayan. Tingnan mo, parang nabubura, nawawala din yung mga issue na ganyan na partner dahil siyempre ang tinitignan ng mga kababayan natin ngayon malayo pa yung politics. Ang talagang tinitignan nila yung serbisyo ng nanunungkulan. Bayaan mo muna yung politics, di ba? Kaya pagka ganyan ang usapin, tinatawanan lang ni Mayor. Trabaho muna tayo, malayo pa yan, sabi niya partner. Okay, alam mo kung narinig ko lang sana yung mga sinasabi ni Mayor Landon na alam mo, Lord, sabi niya, hindi ako sumasama kung alam ko na hindi tama ang ginagawa ng isang public servant. Kaya nakita niya kay Mayor Pete Merera, dahil na-price na nasasabi niya, maglalastream yan si Mayor Pete Merera, sabi niya. Nakita ko na ang ginagawa niya, kabutihan ng bayan. Pero, at palagi sinasabi niya, mayroon siyang political will. Kasi may nag-analisa din diyan sa Binmalay at alam mo yung kanyang Malayo. basihan na yung sinabi mo na maglalast term dahil nga yung naging yung naging lamang sa kalaban na nadagdagan at parang sa history ng Binmalay partner yan na daw yung pinakamalaking lamang. Oo, kasi biro mo yung election niya pataas na pataas Yes, ng isang mayor sa isang bayan. Nakita mo naman kung gaano gumalaw at gaano umasenso. Hindi naman tayo nagbubuhat ng sariling upuan ni Mayor Pete Merera dahil kasama natin. Pero nakikita natin sa ating mga mata, sa ating mga tao, nakikita mo yung progreso ng bayan, nakita mo yung transparency niya, nakita mo yung pagtaas ng income, pagtaas elevate yung mga sa ating bayan, nakikita natin mayroon siya. Hindi natin hawit sa ibang mga mayor dahil lahat ng administrasyon nagawa rin. Kaya lang, iba ngayon yung pagkasento ng ating bayan na Binmalay. Yun nga kaya kung minsan pagka ang nai-issue dyan yung gagastusin sa politika minsan nasabi niya na hindi ako naniniwala dyan, siguro ang pagbabasihan yung sa serbisyo. At saka itong mga issue nila hindi naman pumuputok. Oo, tama ka. Parang nanairap niya tampol. Okay, namamat. Hello.
gaano, makikita mo, may Jollibee ng bayan ng Binmalay, nakikita nila, lahat na maliwanag, nakikita nila yung dinidisang ilog, na may mga ibang balita, ibang pinapadating sa ating mga kababayan. Ngunit, naiintindihan na ating mga kababayan na ang ginagawa ni Mayor ay kabutihan ng mas nakakarami. Partner, Balita Jay. ko, partner, may mga nagpaiwatig na ng kanilang pagpupursige ng pag-invest, yung mga malaking kilalang mga commercial establishment, mga negosyante dyan sa Binmalay, partner. Hello, partner. Partner. Oo, may mga nagpapaiwating na kako na mga investor na gusto nilang mag-invest dyan sa Binmalay, partner. Oo, nakikita mo kasi nakita nila yung future Mhm. na kung saan nagbo-boom ang Binmalay na nakita nila kung gaano Mhm. Medyo ang administrasyon. Mhm. Nakita nilang nagbo-boom siya na kahit walang malalaki na mga industry sa atin, nakikita mo from 53,200,000 naging 300 million in 4 years. Nakita nila kung gaano magpursiging magtrabaho ang ating buting mayor na may political will siya na ginagawa niya yung pangkaramihan, hindi yung personal interest, kundi yung para sa taong bayan. Alam mo, may nag-react dyan, partner, na sabi niya buti daw si Mayor at hindi natatakot na magalit sa kanya ang mga tao dahil sa striktong paniningil ng mga buwis. At syempre, pagka ganyan daw, lalo na yung pagtaas, lalo na, di ba, pagka binabago mo, kaya inaamindan mo yung tax ordinance, kalimitan, marami yung ayaw mag-sponsor dyan dahil baka magalit ang taong bayan. Pero hindi Basta para sa pangkabutihan, may political will itong si Mayor daw, partner. Hello. Oh, nawala na naman yung partner ko mamaya. Di ba? Pag may political will, di ba? Mararamdaman din ng tao yung talagang gusto mong sila ay mapagsilbihan, yung mga pag-istrikto na yan, ang bottom line yan, di ba? Maayos at magandang serbisyo, yung mga basic needs na ibibigay mo sa yung mga constituent, di ba? O tsaka, alam mo, partner RJ, nakita nila naman ng bayan na yung mga ginagawa ni Mayor, may bunga. Mhm. Ang bunga nito ay talagang progresyo ng bayan. Nakikita nila ang mga project na kailangan ng ating bayan. Tulad ng solar lights, pang may brownout, makita mo, nasa highway lahat ng mga tao. Kung sa ating mga kailugan, tinil siya kasi nakita niya flooding ang Binmalay. Mhm. Kaya nung na-express natin yung tamang layunin ng ating buting mayor, ang dami na sabi, maganda yung layunin. Kaya lang siyempre minsan, may mga bashes sila dyan, siyempre mapolitika, yan ang mga hirap din sa atin. Kaya lang, matututo rin yan. Paano natin pag nakita nila talaga yung sa bayan ng Binmalay, nakita mo nagbubo, ang dami nakikita nila nga nangyayari na tahimik, ganito, nakikita din nila. Kaya sabi ni Mayor, trabaho lang tayo, relax lang, anong para sa bayan, gawin natin. Mamay na ng politika. Okay. Batiin ko muna si Rowena ng Barangay Bunlag, Gaspar family, dyan sa may Kalit, dyan sa may Kanawalan. Good morning. At dyan sa may Papaguyan, si Ann at saka si Jane, good morning. At si Kapitan Will Soriano, dyan sa Balagan. At dyan sa Malindong, good morning kay Ruth. At sa lahat na ng nakikinig sa atin, partner. Partner, kasi alam mo, ako rin nakikipagsalamat sa ating mga kababayan sa bayan ng Binmalay, lalo sa mga empleyado. Sila pinakita nila na yung pakikiramay sa ating late former Lando Malanta. Kaya in behalf of the family of Dumalanta at sa ating munisipyo ng Binmalay, pinakita po natin pagkaisa natin kay former Mayor Lando Malanta. Partner, binabati po natin lahat ang taga Binmalay, lalo na ang ating mga public servant
na katulad natin. Yes, si Insan Ray Tignot, Insan Pili, dyan sa may Caloocan Norte. Good morning din sa inyo dyan. At dyan sa may barangay Amangkuro. Good morning sa inyo. Ngayon, medyo tagulan na. Baka sa mga susunod na araw, ma-interview din natin ang ating RHU partner at si Sir Lister ulit. Baka ma-interview natin dahil sa mga yung isolated lang naman, di ba? May nabalita kasi partner na may ewan ko kung pwesto yun, yung dumaan sa bubong, yung isang kawatan. Alam mo yun? Nasolve na Tingnan ata. natin ang kapulisan doon. Baka may mga ano na lang sila na siguro magbibigay daan para ma-solve natin yung kaso siguro, partner RJ. Oo. So sa mga ganyan talagang syempre sabi nga naman nila aatake yung isang magnanakaw pag nagkaroon ng oportunidad, 'di ba? Kaya siguro advice na rin sa ating mga mamamayan na huwag bigyan oportunidad, 'di ba? Yung mga masasamang loob na ikaw ay maging biktima nila, 'di ba, partner? Oo, partner, kaya lang siyempre minsan siguro siyempre hindi mo alam ang mga dahilan bakit na nanakawan yan. May mga siyempre mariin na investigasyon kung ano talagang dahilan kasi mahirap din na bakit alam nila kung nasan yung mga ganun. Yes, alam nila. Siyempre, alam mo na nila yan siguro kaya thorough investigation ang ginagawa ng kapulisan ng bayan ng Binmalay, partner RJ. Okay, partner, medyo kinukulang na tayo sa oras. Baka may mga announcement ka dyan, lalo na sa ating mga kapwa senior. Go ahead, partner. Sa ating mga kapwa senior, bago tayo magpapaalam sa kanila, inasahan nyo po na itong ban na po to ay marami po inyong makamtan ng ating mga ayuda tulad ng mga birthday gift nila, itong third tranche ng SOCPED at itong centenarian ay sunod-sunod na po na ating ipapabigay sa kanila hanggang sa katapusan ng July, partner RJ. Kaya sa aking mga ka-senioran, ang importante stay palagi. Medyo tingnan nyo ang ating mga health para mabutan natin ang universal pension. Partner RJ, samantalin ko na magpapaalam sa ating mga listeners, sa ating mga subscriber na bukas ulit sama-sama tayo para talakayin natin ang mga nangyayari sa Binmalay, mga transparency, kung ano mga tartariwan balita dyan, balita yung Binmalay, kato na sinibang labat sa Magtraling Koryo, Oscar na Binmalay, Oscar ng Tiron Pangasinan, may babagay, pasandos maabig, nakamusan at sikinamin tan nabos naman at sayan oras iawat na tilamot niya may turn na sa rin tartariwan balita dyan baling na Binmalay, partner RJ. Okay, thank you, partner Leon Elorde Castro Jr. Kaya Oscar Head na Bali na Binmalay, Oscar President at Luyag na Pangasinan. Yada Speto Technical Engineer Nexon Dakao tan si Engineer Fragile Kayabyab. Balit sumakteryo na amigo RGB Jimenez at your service always. Talaran na ng sublaya programan SBM Saraya Balitan Matwa nen kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan, agresibo, mataba,